Ayan po mga kajologs, bali kagagali lang po namin yan sa Tamban Port sa Tinambak. At tatawid po kami sa Barangay Mapid sa Lagunoy mga kajologs. Kaya mga kajologs, bali magpapalipad po ako ng drone para mas maipakita ko po sa inyo ang ganda ng buong Mapid. Apo mga kajologs, bali pala mga kajologs, pupunta kami dito at pista ng kanilang patron na si San Miguel. Mga kajologs, tingnan nyo mga kajologs, ang linaw po ng tubig. Bali ano po yan, high tide po yan dito sa Mapid mga kajologs. Kung mapapansin nyo mga kajologs, napapalibutan ng tubig yung lugar ng Mapid. Yan po, mapakita ko po sa inyo mga kajologs yung buong barangay Mapid. Yan mga kajologs. Kung pupunta kayo dito mga kajologs, dadaan po kayo sa Tamban Port sa sa Tinambak. Ayan mga kajologs, so yan po ang buong barangay Mapid. At dyan po sa kabila may mga daungan din po yan ng bangka dyan na bali kung makikita nyo po, ayan po, daming bangkang nakaparada kasi disperas po ito mga kajologs ng pista dito sa barangay Mapid. Tapos mayroon din silang mga kajologs, may mga bundok din sila. Pero ito talaga yung pinaka barangay nila. Kasi yun po sa katabing mga kabundukan po na yan, mga sitio na po nila yan, sitio ng Mapid. Mangilan-ngilan lang po mga families ang nakatira daw po dyan. Bali, may natanong ako dito mga kajologs, bali ang butante dito mahigit atang 1,000 or 1,200. Tapos ang family po dito nasa 400 plus po ata ang kajologs. Ang linaw ng tubig tapos yung buhangin kung papansin po talagang puting-puti po siya, hindi pa gaanong naaabuso yung lugar nila mga kajologs. Po, ang ganda po yung mga kajologs. Ayan o. At itong sa islang itong pagkajolog, yung maliit na isla po dyan, itong sa kaliwa, pwede po dyan tumawid kapag kapag tawag nito, bumababa yung tubig, nakatawid po dyan. Baka po bukas o mamaya tawiran namin yan. Ayan po. Kung mapapansin niyo yung mga kajolog, yung dagat, kalmado. Wala siyang alon, hindi malakas yung alon. Kasi wala na yung amihan mga kajolog, so ang linaw talaga ng tubig, yung pinalinis pa mga kajolog, so hindi pa talaga naabuso. Ano ayan mga kajologs, andito kami sa Pusan Beach sa Lagunoy, sa Mapid. Ayan ayun kasama ko, apat. Ayan Ayan sila. Ang ganda dito mga kajologs, tingnan nyo naman. Ang ganda. Ang linis ng dagat. Dan. Ang kasama ko. Nagpana sila. Medyo matutulis yung mga bato mga kajologs. Ayan po. Yun! May waso ng pakibay duman Yun. Doon kayo pupunta. Yun white sand. Ala. Sus kayo nung duman Ina niya. Buyuboy. Ano yan? Kopi ko blanket. Ayan mga kajologs so yun nakakuha ng kopi ko blanket. Only in Mapid. Ano kuya ta nagbitis ka.
Oh. Hi guys, Jologs. Oh, ayan oh. Ayan mga kasama ko mga Jologs oh. Yan. Parang Chano. Tara na. Come and visit. Sa Mapid. Libre ang mga ano dito. Mga paliguan libre. Oh. Walang bayan. Walang bayad. Ayan oh. Bayan ang paliguan dito. Walang may-ari. Welcome lahat. Welcome. Ayan oh. Doon kayo pupunta kung nakikita nyo. Doon kayo pupunta oh. May Mimo. Ayan. Kulapo. Mga Jologs, Kulapo. Pulingamer. Ayan. Barangay Mapid. At ito na po mga Jologs ang Mamborabon. Pagkikita ko po sa inyo kung gaano kaganda dito mga Jologs. Yung areang ito mga Jologs, halos wala po yung nakatira dyan. Kung yung makita mo kayo mga kubo-kubo, yun yung na kumukuha ng kulapo. Yung parang damo, yan po. Hindi po yan basura. Binibilad po nila yan at kinukuha nila po yan yung mga itim-itim na sa tabi ng dagat. Sa buhangin po yan. Bali binibilad po nila yan. Yung tinatawag nilang kulapo. At binibinta po nila yung mga Jologs. Yan po. Kung mapapansin po yung mga Jologs, mas mababaw dito sa parteng ito. Yung mga Jologs, ayan po. Ang layo niya po yan. Mas mababaw siya. Mas malinis yung tubig dito. Kasi halos walang pumupunta dito eh. Ang pumupunta lang dito, bibihira. Yung nagkumukuha ng kulapo. Kasi hanap buhay nila yun dito, yung mga locals dito. Bali yun ang ginagawa nilang hanap buhay. Pangunguha ng kulapo. Binibilid nila yun at binibilid din sa kanila. Kaya mga ka-Jologs, papakita ko doon po sa inyo kung gaano kalawak ng lugar na to. Yung lugar na tinatawag nila Mamborabon. Papakita ko po sa inyo kung gaano kalawak ang baybayin niya. Lahat po yan tawag dito, puro po yan white sand. Yan po. Kung makikita nyo mga Jologs, wala nakatira ng tabi. Yan po. Halos walang basura dyan. Ang basura lang makikita yung mga dahon lang. Dahon ng niyog. Yan po. Yan. Yung nakikita nyo po yung parang damo. Hindi po yung damo, kulapo yan. Sinadya talaga nilang ilagay yan dyan. Binibilad nila. Yan po. Yan mga nakalagay po dyan na bahay. Hindi po yan permanente. Trapal lang po yan. Trapal para silungan lang nila. Yan po. Linis. Yan po. Yan makikita nyo yung mga Jologs. Yan po sinasampayan nila yung kulapo. Yan po. Diba ang lawak ng lugar na to? Mapapansin nyo mga Jologs. Ang lawak din yan. Lugar na yan po. Hindi lang ng tubig. Yan yung mga kulapo yan. Saka tawag ito yung bato. Ito ng dagat. Yan po. Diba? Ang drone nito mga Jologs pagkaganyan. Po. Sobrang ganda ng lugar mga ka-Jologs. Bibihira daw kasi mga ka-Jologs. Bibihira dito mga ka-Jologs sa pupunta sa lugar na to. Mangilan-tingin lang daw po. Yan ang pong kabila niya. Kung nakikita nyo yung mga islang-islang sa dulo yung mga ka-Jologs, sa pinakadulo, yun ang po ang isla ng Monteverde at ang saka ng Sibanban. Yan po. Maganda din po dyan mga ka-Jologs. Nakarating na po din ako dyan. Kasi hindi namin napuntahan ngayon kasi walang available na bangka. Kaya naglakad na lang muna kami dyan sa may parting Mamborabon. Mga ka-Jologs pupukuha kami ng sisi. Wala lang kaming ulam. Ayan uulamin namin namaya. Gata. Ginataang kuhol. Sihi. Ayan. Starfisher. Laki. Ano? Ha? Ayun mga kasama ko.
Mga kajulog, so yan, nandito si Nemo. Hindi mo. Ano? Ganda niya pag mayo yung registra niya. Kaya dapat kung kukuhanan mo, yaon ini.